Ikinatuwa ng 16 anyos na senior high school student na si Miguel Marquezes ang bagong memorandum na ipinalabas ng Department of Education Bicol na nagpapahintulot sa paggamit ng MIX bilang gender-neutral honorific term para sa mga katulad niyang miyembro ng LGBTQIA+ community. Aniya, dama niya ang paggalang ng ahensya sa karapatan nilang mga miyembro ng LGBTQIA+ community na magkaroon ng kalayaan sa pagpapahayag ng kanilang kasarian. Ako po si Miguel Tripulca Marquezes, saro po sa SSLG President kang Gugon High School. Kung baga, magayunon na naaprubahan kang DepEd ang tungkol sa mga part kang LGBT. Saro pa, mababawasan ang diskriminasyon sa muya, buda sa ibang estudyante kang Gugon, bako lang sa Gugon, sa iba-ibang school, buda, kumbaga magkakaigwa ki kumpiyansa sa sadire na day na sinda masusupog or day na sinda magkakaigwa ki takot na day ninda ma-expressan sa indang mga sadire. Paliwanag ng DepEd Bicol, layo ng Regional Memorandum 00650 na lumikha ng isang mas inklusibong sistema sa kagawaran na nagbibigay diin sa paggalang at pagkilala sa gender diversity. Of course, ang may legal basis naman yan, and we are just honoring or we are just complying with the law pagdating doon sa paggamit ng prefix na MX. So we recognize that sa regional level, ginagawa lang natin na formal or official yung pag-recognize natin sa batas, pag-allow na magamit yung prefix na MX. Ang paggamit ng MIX ay ipapatupad sa iba't ibang aspeto ng operasyon ng DepEd Bicol. Maaari na itong magamit bilang gender-neutral honorific title sa mga Individual Performance Review o IPR at Office Performance Review o OPR, transmittal at online requisitions forms para sa school year 2024 to 2025. Hindi naman talaga intended for the whole community na mga learners, rather kung babasahin mo yung memorando, ina-allow na din, especially sa mga personnel ng DepEd sa communication, i-recognize namin, regional level lang po yan ng memorandum, i-recognize namin yung paggamit ng prefix na MX for those individuals na gustong ganun ang i-address sa kanila. And individuals kasi na hindi sila comfortable na gamitin yung Miss or Mr. but they prefer na MX. Ang MIX ay hindi lamang daw para sa school personnel dahil pwede itong gamitin ng mga estudyante. Nilinaw din ng kagawaran na ang paggamit ng MIX ay optional at nakadepende sa kagustuhan ng individual. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.